Magandang araw mga kaibigan. Mayroon po tayong panahon ngayon sa ating Fast Talk with Boy Calvo, si Boy Lonnie Lekets. Ating pakinggan ang kanyang mga Fast Talk, ha. May mga katanungan tayo dito na kailangang masagot niya sa saktong oras. Tawagan natin ang ating panauhin na pinakasikat sa blockbuster ng pelikulang Pilipino, Lonnie Lekets. Lonnie Lekets, oh. Blockbuster ng 1990s. Ang ating panauhin yon sa Fast Talk. Ano, handa ka na ba? Ready na ba? Handa na. Very good. Ang ating katanungan, mga simple lang. Mga simple lang. Oh. Handa na ba ang ating Blockbuster King? Handa na. Unang katanungan, ilang taon ka naging kindiruan? Kiniruan, dalawa. Dalawa? Medyo matagal. Ilan lagi naging syuta mo nung kindiruan ka? Guro lang. Isa lang. Oh, malupit. Guro. Pero, ilang taon ka na tuli? 25 years. Medyo matagal pala.